Hi guys! Good morning! So, resty ko ngayon. So, nagkataon na resty ko. So, undas na naman ngayon. So, araw ng mga patay. So, bibisitahin natin yung mga special someone natin, mga loved ones. So, bibisitahin ko yung papa ko at saka kuya ko at sa mga relatives natin. So, pupunta tayo ng sementeryo, magtagkot ng kandila at sa mga laking cross din, yung sa mga malayo. So, doon na lang tayo magsindihin ng kandila sa malaking cross. Okay, sabay niyo ako. Update ko kayo. Guys, dito na kami sa kuya ko. Sa puntod ng kuya ko. May dala kaming flowers for him. Kasama ko si mama. Visit kami lang dalawa. Kasi yung ibang kapatid ko nagdagkot na. Kuha na niya, Biko. Si mother. Hi, kuya. Dito kami. Hilak mga ka. Paglet ko na mga kayo, taod-taod na. Tidak ko sa hindi ko ka tunong. Naami dala Biko kuya. Yung paborito mo. Biko. Andali lang, kukunin ko sa bag. Unsa man niya? Kandila. Dini itasok. Oo. Nagkana kag Biko kuya o papang si papang pod. Yung isa kay tatay man eh. Ba't didadaan na itong sigarilyo si tatay? I-share ko na lang ako. Lagay natin dyan. Tapos sindihan natin yung kandila. Sige na. Tapa ng tutulog. Nasa may tindong unsa man. Itindog din eh. Or pwede ipahigda na lang na ano na lang. O pag-pray na. Yan ako dahil mag-pray. Umiyak si mama. Na-miss niya si kuya kasi. Ang dami mga puntod yan guys. So nasa imabaw kami. Buti na lang may free ride yung sementeryo. So hindi na mahirap akyatin dito. Kasi nasa imabaw kami. Compare doon sa malapit sa entrance. Kasi tatlo yung entrance dito. Yung sa baba, doon. Saka dyan sa gilid. Saka ikatatoto yung doon. So, na may libreng sakay. So, nalibre kami ng sakay. So, yung mga katapat niya. Dami dito. Yan. Ito mga malalaki. Ito mga mayayaman yan.
Ganda ditong view. Pwede magmuni-muni. Ganda kaya ang view dito. Overlooking siya, oh guys. Doon yung C3. Kita mo yung C3 doon. Doon. C3. Oh, yun. Ganda kaya yung view dyan. View dyan. Yan. Relaxing kayo dito. Yan. Ito saning pahot doon atong kandila bago tayo alis. Kasi pupunta na naman tayo kay tatay sa papa ko. Doon sa kabilang sementeryo. So hindi tayo sa Chinese cemetery. Kasi yung papa ko hindi sa Chinese cemetery nagpalibing. So palanayon sa nato niya atong kandila. Kandila, ma'am. Kandila. Ano ba ba day? Pagkanda na sa talo, ma'am. Init mo, ma'am. Balik na, ma'am. Boss, sinali ko pitalan, boss. Andam eh. Hey, going kay tatay. Namin sa Villa Verde. Sa public cemetery kanina, private yun. Please, di na mainit. Nandong na. Di, kaya sa una. Grabe kainit. Oh, ganda na yung public cemetery namin. May improvement. Kanina, nagpunta tayo sa private cemetery. So ngayon, ito yung public cemetery namin. Malapit lang sa mall. Sa Gaisano Mall. Lang tao ngayon. Siguro mamaya pang hapon. So lunch na kasi ngayon. Nagpunta pa kami hospital kanina. O, yun din na simento. Kay tatay. Hello, tatay. So, wala hindi doon ako ito. O, ikaw wat ang mga kuwan.
Tatay, may biko kami. May flowers din. So, again, na simento diri ulo. Ito ayo. Napahak na. Uy, yung tatay. Italan tayo nakasunod. Ano yung pasimintuhan na lang. Uy, kayo na. Crack eh. One, later. Ito na, pagkalat ang pintal. Sarap nito, sanay ba? Sirat akong balde. Sirat sana. Sadap ng tos. Ito, lapagos ito. Lahat sale. Ang sumunod ng Christmas natin sa dito sa Pilipinas Province. Makakita mo lang, kailangan mo ang bigay ay nagkasip mo dito sa Sa Jollibee, tama? Dito kami, Silisano, Alatasa sa linya. Oh, may bakante. No, may bakante. Makasili. Gutom na kami ni Mama. Ito yung order ko. Rice. So, kain muna ka. Kain muna ako ha. Magimaya ka Maria, na po talaga si Angel Diyos na kanila. Kulahan ka sa ubay nga tanan mo sa ang bunga sa siya. Kantan ka sa Diyos. Karunong sa oras ang kamatayan. Dahil may katanang Dones Domi, orasyon sa opas ka adlaw. Isos, may gumanulangan ko ng nangangkan, may kastigo sa mga ulit.
Tungod sa mga hampas, ay kasawalay ulaw kung anong bayaran mo sa importer. Ang mga sarang na karamahin sa kong lawas, nagasaad ako ginawa sa buwan. Upang sa akin sa mga kainit